Hello mga Indzai! Welcome to my vlog! At ayun, mamimili na kami ng mga ingredients para sa gagawin namin carbonara. Let's go mga Indzai! Yung tinuturo ng puting kamay na yan, diyan kami bibili sana ng mga ingredients. Kaso sarado, kaya bumaba na lang kami para dun bumili. Kaya patuloy lang kayo manood. Salamat! Ayan, pabalik na ulit kami. So, hindi ako nakapag-video kanina habang namamalengke kami. Pero mamaya papakita ko sa inyo lahat ng mga ingredients na pinamili namin. So, patuloy lang kayo manood. Salamat! So, ayan, patuloy kami naglalakad. So, patuloy lang din kayo manood. Salamat! Magluluto kami. Yan yung mga ingredients na gagamitan natin for carbonara, Eden cheese, evap, cream, cream corn, and ano to? Mushroom. And may ice cream. Ice cream. Ito pa yung salt. Naalagay sa ice cream. So sweet. So sweet. Bawang at sibuyas. Panoorin niyo lang ako. At dito nyo rin makikita kung gaano ko supportive ng dalawang kong kaibigan dahil sinabi kong hawakan yung cellphone ko habang binibideo ako. Hindi ko nasabi na may tripod akong dala. Given na yan. Ito marunong. At nangalay na nga aking kaibigan. So, pinakuha ko na yung tripod.
I-search nyo na lang mga Inday kung ano yung mga susunod na steps after igisa ang bawang at sibuyas kasi hindi ko na maalala. Patuloy lang kayo manood. Salamat! So, ayun. Tapos na kami magluto ng sauce. And here is the result! Thank you for watching mga Inday. I hope you like this video and I hope na mag-subscribe po kayo sa akin channel and don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa mga videos ko. God bless you all!